capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. Yes, welcome to the family. This is your DJ Mom Ning again. It's a Sunday, beautiful Sunday, 2 p.m. here at 99.9 FM Radyo Guagua. This is Pamilyang Kapampangan. Welcome to everyone. Ay, dapat Kapampangan ta pala. Makananya kayong Kapampangan ng welcome kasi. Antayo Sir Rolly. Pa-translate tayong welcome king Kapampangan. So, maya pagat panapon po, mapaling gat panapon king bawat metong kaya katamungan, lalo na keti Balen Kapampangan, keti Guagua kapale, my goodness, ne? Enak may buglumwal nanding keng kanak ng kotse, Diyos ko. Kalwal ko sobra keng kapaling. So, mapaling gat panapon kaya kayungan kung kabalen ko keti Guagua, lalo na keng buong Baleng Kapampangan. Yan, alright? So, naka-sign in kagad si Ma'am Catherine Gaza, our master teacher in Aralin Panlipunan there at Betes High School. Yes. Pagbati po galing sa kanya, sabi niya, hello po, Doc Ma'am DJ Ning. With triple hearts. Hello, Ma'am Catherine Gaza. Mayap agat panapon kaya kayan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, thank you so much for watching always, okay? So, standby lang tayo hanggang mamaya at tayo magpapatugtog ng ating mga magagandang, mga santing musika keni Pamilyang Kapampangan. Ma'am Kat, ing topic tamo kalupanen itang last week, usaping pangarap, no? Yung pangarap. Nanong pangarap mo keng BM? Nanong pengarap mong pamilya? Wow, nanong pengarap mong kareng anak, yan, or sa mga kabataan ngayon, ano yung mga pangarap natin sa kanila, yan, no? So, usaping pangarap ang ating pag-uusapan ngayon. So, sa lahat ng mga nakasubaybay, din hanggang makasubaybay po ngayon, kayong Pamilyang Kapampangan, you can chat here in our chat box at the Facebook, yan, no? Alright, so, umpisahan na natin ang ating pagbati siyempre sa ating punong bayan, sa ating Honorable Mayor Tonton Torres. Yan.
Good afternoon po sa inyo, mapaling at panapon, Mayor. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, no, yung ating mga listeners, watchers, kening bandang Sasmuan. Pero bayo tamiras ka rin, syempre rin yung taga San Rafael Tamon, kenin Dakailan, na laging makirandam keni Pamilyang Kapampangan. So to all the officials and people there in San Rafael, Guagua, yan, Dak Island natin, no? At niyang kalatiking Guagua, Mika Island tama. Alright, no? Okay, so mapalinggat panapon kayo. Our friend in Pakistan is early signing in. Yes, Advocate Bakhtiar Gangro. Yeah, good morning there in Pakistan. We're very much fine here in Guagua, Pampanga. Advocate Bakhtiar Gangro. Yan. All right. Hello there, our friends in Pakistan. Yan, headed by Advocate Bakhtiar Gangro. Okay, so thank you so much for watching always. So, batian tala po, siyempre rin kaya katamong alang sawang makirandam ka rin kay bandang Sasmuan, di Jomar Razon, yan. Naalala ko na ngayon yung kanyang pangalan, si Jomar, si Cornelio Sacnu Jr., yan, si Jomar, known as Buksay. Okay, so nakikinig man si Jomar. Hello, Maya Pagat Panapon. The former councilor of Sasmuan, Pampanga. And of course, yung ating mga Tagalubao dyan. Oh, yes, from the district of Nashara, Feroce Candiaro there in Pakistan. We have Advocate Bakhtiar Gangro. Yeah, so good morning to all of the people there in the district Nashara, Feroce, Candiaro, yeah, to all the people there. Hello, good afternoon. It's afternoon in the Philippines and it's morning in your country, Pakistan. Thank you so much. Okay, so good afternoon also sa ating mga Tagalubao. Yan, yung mga Tagalubao, Florida Blanca, Porac, Santa Rita, dito sa ating Bacolor, sa San Fernando, sa Santo Tomas, San Simon, San Luis, saan pa ba? Apalit, Macabebe, Masantol, yan, yung ating mga bayan-bayan dyan. Santa Ana, Arayat, sana Minalin, yes, yung ating mga estudyanteng taga Minalin. Tawan-tawa. You're laughing there in Pakistan. Thank you so much that I am making you laugh there in Pakistan. All right. And yung ating mga estudyante sa taga Minalin, sina Francis Silva, yan, Francis Silva. Mamaya niyan magsa-sign in na rin sila. So, magandang hapon sa inyong lahat. Siyempre, they're in Mabalacat City and the City of Angels, especially in the City of Clark. Yan, Clark City. Hello, Maya Pagat Panapon sa lahat ng mga gwardiya dyan, yung mga people na nakikinig sa atin sa Clark City. Thank you so much for continuously supporting, watching Pamilyang Kapampangan. Yes, and yung ating mga taga-UAE, mga taga-United Arab Emirates, syempre hindi natin makakalimutan din kaya katamong Kabalen, keng Dubai, yan, dakala Filipino, no? Filipino workers there in Dubai, and sa lahat ng taga-UAE, United Arab Emirates, and sa Kingdom of Saudi Arabia, yung ating sister dyan, si Jetal Gavriola Bermudo, the head nurse of the King Salman Hospital. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Metong Maya Payaldok, mapaling Aldo, kaya kayo nga King Saudi Arabia, in Riyadh, in Jeddah, Al-Kubar. Okay, so good afternoon to all of you.
And then, good evening there in America. Maya pabengi po karing hanggang kabalenta mo king Amerika. Kaya po, sina Sir Rolly Songko, sina Sir Manulid, Sir Jun Ignacio, hello. Maya pabengi po kaya kayong angkin. And also in Canada, of course, yung ating kumare, si Kumaring Alma Santos, si Kuya Ogie Gaviola Marukot, and the other Filipinos there. Mimingat kayo lagi kay King Canada. Mapaling Aldo kaya kayo man. Right. And then, sino pa ba yung ating our friends in abroad? Yes. Sa mga taga-Iraq, Iran, sabi ko sana, wala pa naman taga-Iran. Sa Iraq, sa Sudan. In Israel, yan, yung ating mga kababayan sa Israel. Hello. And also in Australia, in Italy, si Kuya Nilo Manakop yan, taga-Italia yan, at malapit na siyang magbakasyon dito sa Pilipinas. So, isang magandang araw po sa inyo dyan sa Australia, in Europe, yan, alright? And sa ating mga kalapit bansa, siyempre, kailangan batian talaga. Alright. Yung mga taga-Vietnam, yung mga taga-Thailand, Malaysian dyan, Singapore, si Marie, taga-Singapore yan, yung mga taga-Guam natin, taga-Macau, yan. Saan pa ba dito sa katabi natin? Malaysia, Indonesia, yan. A good day to all of you, yan, sa ating mga kababayan dyan sa Asia. Okay? Wow, watching from Arayat, Pampanga. Yes, Madam Dr. Filipina G. Asuncion Mangaliman. Hello. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan, Doc Fines. Alright? And then, happy birthday, of course. Happy birthday sa aking bunso. Yes, si Princess. Yan, si Princess Jamie Gaviola Ramor. Happy 25th birthday yan. 25 na pala yung bunso ko. Diyos ko. Malapit niya naman kanini. Malapit na kanining magkain na naman. Lumagekeng magulong beer. Yes, Ma'am Doc Fines. Hello po, Doc Ning. Sabi niya. Hello, good afternoon there. And also to your husband, Doc Fines. Yeah? Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay, so yung topic natin ngayon, usaping pangarap tayo. Ano ba yung naning pangarap mong biye? Yan, anong pangarap mo kareng anak or kareng kaya nakanta mo. Sabi nga ni Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Oh my goodness, totoo kaya ita? Totoo kaya king kapanahonan tamo na rening dening kabataan na rin ila rin pag-asa ng bayan tamo. So, yan ang ating pag-uusapan ngayon, no? This was our topic last week and hopefully, we're going to finish this topic for today, okay? So, Advocate Bakhtiar Gangro, what can you say? What is your dream among the youth, especially the Pakistani youth? Yan, you can share your views, Advocate Bakhtiar Gangro. You can write here in our chat box. And of course, when it comes to music, you can switch on Twitch TV. Yan, it is flashing our screen here in our chat box, the Twitch TV, wherein you can listen to the beautiful music played here at Pamilyang Kapampangan. And kindly share our program so that many people can learn very well values regarding family matters. Yan, just like now, yung ating topic ngayon ay usaping pangarap pa rin. Ano ang pangarap natin? Yan bang mga anak natin ngayon, sila ba yung mga pinangarap nating mga anak sa ating buhay? Yan bang asawa natin ngayon, yan bang ating pinangarap na makasama habang buhay sa ating paglalakbay dito sa mundo? Yan, no? Okay? So, for the meantime, what do we have here? Our first music. Oh, ay, si Ma'am Lu. Yan, si Ma'am Lu. Nag-sign in na si Ma'am Lu. Hello, Ma'am Lu. Maya pagat panapon.
And to your husband also, si Kuya Frank, Maya Pagat Panapon po kaya kayo. Yan. Thank you for watching and listening to Pamilyang Kapampangan. Still, Ma'am Lu, ang ating usapin ngayon ay pangarap. Ano ba yung pangarap natin para sa ating community, yan, para sa ating bansa, Diyos ko, para kaya katamong pamilya. Po, naning pangarap tamong talaga, nanong burita mong maging senaryo naning kaya katamong komunidad. No? So, ano bang pangarap ng DepEd? Yan. Ano yung pangarap ng DepEd sa atin, Ma'am Lu? No? Palagay ko, tatawa-tawa niyan sila, no? Si Doc Fines tsaka si Ma'am Lu sa akin. Anong pangarap na ng DepEd kaya katamo na ngeniburi na mag-learning camp tamo. Medyo talakayan tayong bagya po tayong learning camp ay ni. No, ano ba pangarap ng ating pamahalaan ng departamento ng edukasyon sa kanyang mga guro, sa kanyang mga estudyante, no? So mamaya pag-usapan nating mabuti. Alright, so I'm inviting everyone to switch on the Twitch TV for this beautiful music. Do you wanna? What do you want in your life? Yan. Ano bang gusto mong mangyari sa buhay mo? Anong guri mong malyari kay bien kay tiyato? Okay, so let's listen to this first music. Alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw,
yung asawa ng kapitbahay namin. Ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay. Dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang Welcome to the family. We're glad Yes, and that is nothing gonna stop us now, okay? So, yan dapat kaida, team song na rin mapangarap keng no one can stop you from dreaming and getting your dream. Yan, reaching out your dream. Gandang kanta naman para sa araw na ito, right? Sa usaping pangarap. Yes, Marie Centeno is watching there. Hello, Marie. Good afternoon. Maya Payaldo Keka. Okay. So, sabi po ni Doc Fines sa usaping pangarap natin, sabi niya, walang perfectong buhay. No perfect family. Yes, ano tayo dyan, no? Okay tayo dyan, no? Perfect family. Parents, sons, or daughters, kung lahat ng tao ay may takot sa Diyos na buhay. Kahit anumang relihiyon, meron siya, siguro mababawasan ng karahasan sa mundo. Wow! So, ang pangarap ni Doc Fines ay isang mapayapang daigdig. No? Napakaganda nun. Ganda ng kanyang pangarap na yes, walang perfect family, walang perfect sons, daughters, parents, no? Pero sabi nga niya, kung meron tayong takot sa buhay na Diyos, okay, ma-achieve natin yung pinapangarap nating kapayapaan. Yan, kapayapaan sa ating paligid, sa mundo na ating ginagalawan. Alright? So, thank you so much, Ma'am Fines, for sharing your idea here at Pamilyang Kapampangan. So, ano bang pangarap? Ako kapag nakikita ko yung mga tambay-tambay sa kanto at saka yung mga batang kakalat-kalat sa daan, no, medyo merong yan na ano ako, natutuwa kasi at least yung naglalaro yung mga bata, tumatakbo, no. So, pero sana naman hindi naman sana lahat ng oras ay nasa daan yung mga bata. No? Ano bang pangarap natin sa mga batang kakalat-kalat na yan sa daan? Yan ang tanong. Okay. Alright, so Rubia Camille Valencia Dizon is watching. Good afternoon, Rubia Camille Valencia Dizon. Yan. Former students natin yan, no? So, Rubia, ring anak mo, mula pa babaeng masyadong kalat-kalat kendalan, nenak. Alright, so ako yung aking apo, ewan ko bakit ayaw niyang gaanong lumalabas, no? Pero yun na nga, kinukwento ko sa mama niya tsaka sa mga kaibigan sa school while vacation, no? Itong kagandahan ng ginawa ng DepEd, no? Yung mga DepEd TV lessons natin. At yan din ang inahabilin ko, no? Inahabilin ko sa ating mga estudyante, na especially yung mga nag-remedial classes. Turuan nila ang sarili nila, manood sila ng DepEd TV lesson sa YouTube. So, yung aking apo ay inumpisahan ko ng turuan. Okay? Para hindi siya mahirapan sa next level of schooling niya. So, sana tayong mga magulang, no? Aliwa itang ala kang babanten keng balet, chuya ken dala ng anak mo, mag-enjoy ang pialong, pero think also of the consequences. Ne? So, reta nga kakit kung anak ken dala na mamyalong, neng kay mangasdan ko karela, mangasdan ko na
kaya nakanda, 3 years old, 4 years old, 5 years old, like that. Arin, Diyos ko, kabyas nanda kong mamanagkas, my goodness. May papanaos na lang pari, bala mo may pagsindi ng kandila, may pagkumpare-kumpare na lang. Yeah. Okay, so, good afternoon. Another friend there in Pakistan nag-ano sa atin, nag-PM sa atin. Alright. So, ikang kaluguran na pengari, ikaw makaing relax ken biye mo, isong alalo ken baledeng anak mo, masaya lang mamyalong ken dalan, limit their time, limit kitang time ito, ken dalan, paki-check munso wala mating mumugong kumubalo kanin nung affected ja kelway. Okay, so yaning kutange kaya katamong pengari nanulang klaseng anak deng pangarap yu deng pengarap yu kembie, no? Okay, so yan ang tanong, dahil yung mga yan, alright. So, meron pong masyadong medyo maingay sa ating tenga dito. Pinayos lang po ni bunso natin. Yan. So, nanulang klaseng anak din pangarap tamo. Yan. Potang kahi. Dening anak kakalat-kalat kendala na rin. Pota mananggang dagul at sular gukeng dala na rin. Diyos ko, masantingit makatulay ito. Itong deng anak kalat-kalat kendalan. So, not all times. Okay? Not all times. At andyang at sula kendalan, medyo babanten talaw. Limpota mga patula rin. No, mga kaila ka rin sa kinadadalan ng potayedo pansinan, mga sipit-sipit lakendalan. Wow, Ludwig Sunglaw is watching now. May late ka tang pa mag-sign in, Ludwig. Kamusta na? Nakal noreng may mag-sign in, ngeni ka pa mo, abe. May patudtod ka. Alright, so good afternoon, Ludwig Sunglaw. Yan, welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay. So, yan metong putang yan, karetang anak yu, lalo ng ening bakasyon, nanurugo yung plano yu kareng anak karen. Yan, ing DepEd, Diyos ko, ing DepEd, Burina, Mika National Learning Camp, enargo balo ning DepEd, nung makanano na lang pabias nanding anak, pero ako pinpanabili ng koren kanakong estudyante, take advanced lessons. Meron tayong mga DepEd TV lessons na makakatulong at sigurado naman na dumayo keng topic. Nung sakali mang megbayo yung libro or what, dumayo keng pisasabyan on the next level deng DepEd TV lesson. So, pangarap mo mikaya naka matalino? Yan. Pangarap mo bang mikaya naka maganak ka? Yeah. So, ikang pengari nanong gawan mo ketang pangarap mo nga ito. Okay? Mo sasabihan na ay tabalo po makanano kay ngayusan nga nakayan ko talaga Pota nga kakit kulareta nga kaya nakandargo mamamanagkasla wala ng pengaring mag-guide karela. Or pati pengari talagang pengari nga rin. Mapanagkasla naman na niya pindeng anak makanyan largo. Diyos ko. Yes, Sir Rolly Songko, Maya Pabengi, Ken King America. Sir Rolly, ating kutang nandin uling Kapampangan Kampuri, makanano itang welcome keng Kapampangan. Pangkanita po tan sabyang keng welcome to Pamilyang Kapampangan, no?
Kapampangan yan talaga yan. Sa Rolly, makanan niya itong welcome keng Kapampangan. Paki-translate yun po. Yan, pakisuyo na po. Alright. So, yan ang usapin natin ngayon, no? Na sana alang pengaring at sabi nga ni Doc Fines kanina, walang perfect parent, perfect family. Pero ala naman sigurong pengarap na magiyang tambay keng kanto, tambay keng dalan, tambay keng tindahan ng kayang anak. Yeah? At alang pengaring mengarap na in kayang anak magiyang lasenggo or magiyang drug addict or vice dependent yun. Wow. Ma'am, kasimple na mo po yan. Kanitang akong kanayon na. Sir, nano itang welcome. Yan. Welcome. Okay. Nano itang malaos ko po. Malaos kayo po kay pamilyang Kapampangan. Is that right? Okay. Yan. Tuloy tayo sa pinag-usapan natin. Ating bang pengarap na magiyang sugaroling kayang anak. Yan. Inganak na sisindiya. Yan yung kutang. Siguro, alam pengaring mengarap na makanyan lareng karelang anak. So, ita mong pengari, please examine ourselves. Ayusan tayong sarili tamo, lalo na ngayon, medyo maghigpit siya yung gobyerno ka rin, bisyo-bisyo nga rin. Baka nita mabawasan bagya yung problema ng gobyerno kareng mikaka-cancer keng lungs, mga matekeng heart attack because kitang asuk na lulog keng kakakatawan da. Yeah? Tabalo naman itan tao, balutan ng bawal. Ot kaya ing tao nung nanin bawal yung burina. Ot makanya niya kaya yung tao. Alright? So, oy ni po, sagliya mo po, malaos ka. Malaos ka na nga po Marianong Garapo. So, welcome is malaos. Okay, so, pasisibayo sir, kaya kakalingwan yan. Malaos kayo po yan. Welcome. Alright. So, keng susunod, mag-umpisa tamo, malaos kayo po keng pamilyang Kapampangan. Wow, no? So, ganyan tayong babati sa susunod na Sunday. Alright? So, Sir Rolly, usaping pangarap pa rin ang ating pinag-uusapan ngayon, no? Dikdik tayong pangarap karening anak kampong pengari. Okay? Bangka ni Tarugo, medyo mabawasan yung problema na ning pamilya, pong problema na ning gobyerno. Okay? So, ala sigurong mengarap. Ako pengarap yung makanite. Ning anak ko magiyang lasinggero. Anyapin eke maglasing kembali. Eke mama maglasing-lasing. Eke makikiyumpuang keng inuman. At ako naman pengarap yung ating anak drug addict or sisindi-sindi. So, alaking pamilya yan. Po, kayang tamong pengari, lalo na yung mamamagumpisang pengari. Yan. Nung detang mga tuwang pengari, danayala ko yung bisyuda. Akamatayan da yung bisyuda. Yung anak-anak ka pengari ngayon, medyo kaya nyo na, pututan nyo na yan. O sige, susunod. Ken Tutuki. Yan, Ken Tutuki. Yan, Tutuking Domingo. Yan, alright. Yan, Sir Rolly Songko. Thank you so much for the Kapampangan. Okay. So, yung anak-anak ka pengari ken, tututan nyo na ing bisyo yun. Do not let your children see. Kaya kayong umpukan keng inuman, ing pamanyindiyo. Bangka ni Tarugo. Ako pinantin dyan ngini, including high school, elementary, sisindi no ring anak, whereas niyang panahon sisindi la rin pengari chain smoker la rin pengari. Pero bakit kaya kaming anak da? Kaya masyadong megmana karele, may masyadong pekyapusan. Pero ngeni, grabe ing pamakyapos da rin anak. Okay? Lalo na rin ang mamamag-vape.
Mas delikado yung vape kesa kitang normal smoking. Akakita mo yan karing post king social media nung naning effect na ning pa mag-vape. Okay? So, ingat-ingat tayo, right? Yan ang ano bang pangarap natin sa mga kabataan natin. Siyempre, kalupa natin yung sinabi ko nandun yung DepEd, matas siya pangarap karing kayanakan. Pero, ang tanong dyan, makananuya kayang mabiyasang leksyon in meto ngayon na lesson in life. Ang tanong dyan yan ang that is the big question. How can a student learn lesson in life kung ang puro binubongbong natin ay mga teachers? No? Sa halip na nakabakasyon ang mga teachers, nagre-renew sila ng strength nila, no? Nag-wind up sila para sa susunod na school year ay meron silang ilalaban ulit na lakas, talino sa susunod na mga taon na kanilang haharapin pa sa pagtuturo. Kindly think very well. Kindly think very well, people. Okay? Puta naman deng mestre ilang madrain ing makakay ing eko buring daramdaman, and I am sorry to say this, putang madrain yung mestre edi nung emo buring obra yan mag-resign ka. Wow, that is not a good comment among the drain teachers, no? So bisan laro kung mamaynawang, bisan ang mamaynawang rin tao, kanan talang kapaynawan ba kanita kayo susunod fresh lang. Na sinabi ng sir, o yan pinpuy nga manwan ko karing kaya nakandapot iti yabe yula eno po kasi sisiklod karing makatuan niya milalako no po galang. Yes, ne, so ring ini pa ing pangarap mo ing marespetong anak. So ito talang magrespeto ring anak. Napaka-simpleng lang yan. Tayo mismo, rumespeto sa ating mga magulang, sa mga lolo at lola nila. Ibigay natin, ipakita natin sa kanila ang pagrespeto sa mga lolo at lola para yung mga anak natin, tayo respetuhin din nila. Okay? So, eta mo siguro pengarap ing mikaya sasagot pa ba lang? Sasagot ng ating katwiran kembiyena. Tamo pe ngaraping makanita ing atin lang ating paakibat masanting ne. So itamo mo naman, samasan tamo makipagsalita karing makatur. Okay? Nasabi ng Ludwig, wow, megmolya ka ni Ludwig ne, busy din ka no. Wow, pa-play po song bulaklak. O sige po, tambagya, mamulaklak ka ta. Ludwig. And hello daw po kay Sir Aldwin yan. No? So, thank you so much, Ludwig. Nanong penya lim kanyang kay mall. Nagparimla ka rin, ha? Alright, so let's have this next beautiful music, no? Desert Moon. Wow, ano ba tong Desert Moon na to? Desierto yung ating desierto yung ating buhay. Alright. So, switch on Twitch TV to listen to this beautiful music. Okay. Pagpatuloy po natin mamayang ating usaping pangarap. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan.
Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag fully vaxxed na, tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, tulong-tulong tayo.
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? yan ang bulaklak ni Ludwigson lang. Okay? So, si Sir Rolly Songko ay nagbibiro dito, no? Mas malaguya kanitang anak ko kaysa ako naman. Yeah, kay baitan na pala nun kasaya at katula ng mabasa din nga mano na kanong apo na apo kong indang piyangan. Alright. Okay, so ano ba to? Malapit na tayong mag-prayer, no? It's 2 oras na natin. It's 2:57, so it's 3 minutes na lang. So, pinag-usapan pa rin natin ay yung tawag dito, usaping pangarap, no? Ano bang pangarap natin sa ating mga anak? Ayun mo po aliwa mo po rin mestrila rin karinyula yayasa sana rin anak yun sana ikayo muna man yening bakasyon ka kayang tala rin anak tamo si kaswantada yung makain pa ka busy kembiyo sabi ko na pining burimeng masiraing pamilya yan pakabisi mo kembiyo mo ikang pengari mo si kaso rin kaya kang anak baka nita ring anak ka rin manintun lang aliwang katuruan kelwan aliwa rin katuruan na rin pengari dahil rin sundanda no? So naging topic na natin dito minsan yung paano bang nasisira ang pamilya. So one of the reasons yan yung pagiging busy parents natin, no? Okay, so tamo pa makain pa ka busy kembiya tamo sabi nga itang prayer at tiro ng Jesus kaya katamo, give us this day our daily bread, no? Daily bread lang, hindi naman tomorrow's bread. So at itamo sanang anak tamo makain mana busok kembiya tamo bunso nukar na retang kaya katamong prayers baka nita i-play tano kay ba't ko yan, no?
So naririnig na natin yung ating simbahan at humihingi na siya ng audience sa atin. And for the meantime, tayo manalangin muna ng 3 o'clock prayer. Okay? So para tayong lahat ay pagpalain ng ating Diyos at sundo natin mamaya. Sundo tayo pupot ang bagyan kaya katapos sasabihan na usaping pangarap. Okay? Ano ba yung pangarap natin? So kamukha sinabi ko nga kanina, ano pong pangarap niyo sa amin? Hindi lang mga magulang ang nangangarap. Kayong mga anak, kayong anak, nanong pangarap yung karempengari. Eyo pangarapan na itas antas keng bieda, ne? Eyo ba kamukha nung nakita ko sa judgmental. Huwag kang judgmental, huwag kang ganun. Deng pengari, ikit ko lang. Metong yung magtinda nga sang palengke pero may kapayari yung doktor. At nakasanting nga inalben kita. So, ing pengari, magobra yung masalese para kay anak at anyang mayari yung doktor yung anak. Yan naman yung susuporta. Sinuporta king kayang pengari. Sana maging makanita yung kaya katamang pangarap kayong bawat metong. Okay, so let us now have our 3 o'clock prayer. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bayan ng Guagua, halina't sumamang harapin ang umagang parating. Tumayong buong tapang, harapin ang bukas, yakapin ang tagumpay. Tulong-tulong at magkapit-bisig, isulong ang ating bayan. Isipin wag sana ang sarili lang, tayo ay iisa lang. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Halina't hawakan tayo ng kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagtutulungan, tiwala sa Diyos ang sandat at gabay. Subukan natin isigaw at iparinig ang boses ng bayan. Ikaw at ako, magkaisa tayo, tara na, tulong-tulong tayo. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabago. Bayan natin, Guagua'y atin. Tuloy lang sa pagsulong, basta tayo'y tulong-tulong. Yang atong bayan ko sa makabagong panahon. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning, and thank you so much for Ma'am Anita Cebu. She's watching today. Kanina is praying with you. Sabi niya, and more power to you, lovely lady. Wow naman. Thank you so much, Ma'am Anita Cebu. Yan. Kamusta na kayo po? Alright. So, pisasabihan tamo po ngayon usaping pangarap niya po. Nanong pangarap tamo para kayong bansang Pilipinas, karening anak kareng kayanakan at den kayanakan, mangarap kayo naman, mangarap kayo naman para kareng kaya kayong pengari, adi wa mo itang para kayong sarili yo, para kareng pengari yo naman uling ilang mamamagkasakit, ipayari da kayo, tandaanan nyo yan. Priority na rin pengari, ba't din kaya kayong labs kayong biyayo. Okay. So, dengaliwa, yan, let's transfer to another kind of pangarap. Dengaliwa, mangarap lang taong luluguran do. Yan. Okay, so, mangarap lang ating luguran na tao. Actually, ating kumeto nga din may estudyante, anya ka nung mamamag-boyfriend lang yaning high school lang. Kasi po ta ka nung college, maginong busy ring mangayap. Magino ka nung busy at alano ka nung maging panahon kayong sarili dang personal life da. Nyapin ngini ring mayap mamamag-boyfriend na lang, mamamag-girlfriend na lang kayong high school at ning kaya da ay iwasan ning bala mo ing age na ning karelang pamakyasawa ngayon high school days. My goodness, ne? So, instead na ing pamag-aral da, yung karelang priority da ing mika somebody, someone to love. Wow, dapat yata inano natin yung someone that I used to love dito na. Okay. So, yan. Burida, mika boyfriend na lang, mika girlfriend na lang, but ingkutang kaya kayong kayanakan. Na mag-aral pa ngayon. Yan. Sana may sumagot sa ating kabataan ngayon. What can you offer to your loved one in this stage of high school? Well, when you are still or while you are still asking allowance from your parents. Nanong i-offer mo? Nanong i-offer mo kening pangarapan mong malagong babae, masanting na lalaki, tandaan na nyo, babasa tam. Oy, eko kano binasa, sir, binasa ko lang, di nga mano mo, king malago kong anak. Sinabi mo pin, kasaya na kanya, matulaya, huling pamor yan. Pupor yan, making kayang aldoning kay baitan, Sir Rolly. Yan, yun mo po siguro apansinan, sir. Binasa ko po din, okay. So, nanong i-offer you? What can you offer to this lady or lalo na ikayong lalaki, tandaanan nyo, ikayo yung gagastos para keng babae. Yan. Nanong i-offer mo kaya, ikaman, manyawad ka mong allowance ka rin pengari mo. No? So, yan yung kutangin, imbang high school, yung right age na manintun kang pangarapan mong luguran. Diba? So, as of now, in high school, kitay at ka pa mo keng kaya 50% na yung process ng life. Potang mayari kang college sa tuna kitang 75%. Yan, papunta na kitang patas-patas. Yan, patas sa level. Okay. So, while in high school, eka pa mo na ano panyaptan kembye mo yan pa mo sa samutan lugod-lugod yan. So akakit yung king FB and other social media na ing lagu, ing santing nakapakanon. Okay, ing I love you pwedeng itun.
Ano ba yan? Ha? Pwedeng itun ing kaya, pwedeng kanan itang I love you. Okay? So, as of now, siguro kayari mong megaral, kanita ka mangarap. Anyapin, nengkay ngaya sawa mo, nanuya mo, oy tabeng kaya kang pengarap ay asawa, ingkotang kaya ka. Ha? Yan ba yung pinangarap mong maging asawa? No. Potang may kayanak ka. O, syempre, mangarap ka para kay anak mo. Pero sana naman, makanita kalagwang ako ay pangarap. Kaya nga tinatawag siyang pangarap, napakataas niya. Napakataas. No? So, kailangan panigobran niya yung pangarap. Okay? Mangarap kang masanting abi, professional ay asawa. Yan. So, kailangan ni ka professional ka naman. Anita ito. Aliwa itang tambay ka, mupotang kay, mangarap kang makapakyasawang matabang isda. Wala mo, aliya masanting kanita ito. Makatula yata kanita. At, kubalo, nung ating pang babaying makanyan ngayon. So, siguro naman may improve na laking standard na rin girls tangin, rin women's tangin, may improve na laking standard na mangarap na lang mga santing abi, mukabud lugod. No? Mukabud makanita nung mangarap kang masanting abi. Masanting abi, aliway tang masanting itsura, nung masanting abi, masanting pamanugali, masanting ugali. Uling sabi nga beauty fades but character remains forever. Yan, ingana ka, in understanding, mawawala yan. Okay, so kaya mo yung pangarap mo, panigobran mo yung pangarap mo. Okay? So, kayong kabataan kayong makain gagagad ke MBA. Pangarapan nyo pa mo yung mag-graduate kayong college. Okay? Magkaiko pa mo, kumako pa mong kursuyo, banta may kapakpak kayong sula po at kay Batnanita. Akit siyo nung makanano ya sentingan nimbi at manakit kayong malago at masanting muna man na partner you can be. Okay? Anong sabi na Sir Rolly? At namo kasimplian inda kong piyang kanitang high school ko kubiyasa ng maglolo nun dadalan ko na mo keng patse ikit ko ng dinalan at na akong kasaya. But in return, in return, mi swerte kaya siguro ketang oras para kanako itang bagi nyangin niya ako kaya nakaanat nakasakit ing peka masanting yun na pamo ing pamagaral alang manikwa ing kaya kayong belwan. Yes, ne? So, na itang ayasaw na Sir Rolly at nang kalagon. Elami swerte nitang burina niyang high school ya, pero mas malaguya itang ikwa ng kaluguran ngayon katuwang nakembiyang Sir Rolly. So, abang magaral. Saka na pa mo itang pamamaglolo-lolo. Potang mayari na ko. So, metong ka rin pangarap. Metupad na. Yan, takal ta pangarap pangarap yung mayari keng pamag-aral. So, mayari ka kayong pamag-aral with good grades, wow. So, natupad na ang isang pangarap. Okay? Hindi siya na natiling pangarap, kundi may natupad ka na. So, kapag natupad na itang pangarap mong mag-graduate, yan, syempre, may graduate ka, kasakitan may pamag-aral na yan. Aliway tang pemamakisabi da ka mo rin pengarip. Mamarandam ninan man ni DJ ma'am ni aliway tang penyawad da kang grade
pema magkayda ka rin pengari no meg makalunos la rin pengari ka rin mestra bang kanita denanda kang pasadong grade makanita dapat ingke kang grade masanting pegkasakitan me at siguraduan muna ating kang abalo ating kang knowledge and skill potang mag-graduate ka bang kanita potang sula po nakakembie mo makasula po kang manawa at makasula po kang matas. Yan, Siyempre, sampa na kang eroplano, sula po nakamunta na kaliwang bansa, magumpisa na kakembye mo. At siyempre, mumuna mo rugong lingunan, dempe ngari. Ota, bayo ka mag-abroad. Ay, makyasawa na ako. Makanyan. Ninong makinabang mo muna, my goodness. Inintao nga lamang pipagalan kaya ka, nina, ano ka. Dapat deng kaya kang pakonsueluhan kembye. Ren pasayahan mo kembye mo. Rening pengaring may magkasakit kaya ka ilang mumuna mong pasayahan. Ila rin mumuna mong dinantula. Okay, ilang mo munang at tsukeng ngisipan mo uling ilang may mamagkasakit So, ing pangarap mo sana karening pengaring areni tuparan mo po tang mayari na kang megaral. Yan. So, isang pangarap din ng magulang yan na mapagtapos ang kanyang mga anak sa pag-aaral at sila'y magkaroon ng magandang buhay. Yan. So, yung pangarap yung pengari, pangarap ng anak, matutupad ditak-ditak. Okay? So, for the meantime, let's listen to this beautiful music. Mamaya po ipagpatuloy natin ang ating usaping pangarap sa buhay. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta.
Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Right, yeah. Ibalik mo na lang ulit yun. No? Nagkaano tayo. Alright, so usaping pangarap pa rin. Yan. Thank you, Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po with Triple Hearts. Wow. So, maya pagat panapon. Mapaling kat panapon, Ma'am Susan. Yan. Maya pa ka, maka-retire na ka. At makainggiting kaya kang pa maglakad-lakad dahil doon, Ma'am Susan. Matula ko at sana dasnan ko yung idadayan. Dasnan mi sana yung idadayan. Keng malalyaring ni Ma'am Susan. Medyo mabayat-bayat ang buritang kaya ni na turo tamo hanggang makabakasyon, medyo mabayat-bayat siya at ekbalo ng nino rin mag-volunteer. Ako siguro pa inampakembi ko. Pota madrain kung gusto ay Diyos ko. Okay? So, usaping pangarap. Siyempre, rin hanggang tao, pangarapan daing mika successful life, good life, na nanitang good life. Atin lang masanting abale, atin lang kotse, ing refda, sa pakya, so anyang misan pinigat kitang metong kong estudyante, pepal to na itang laman na ning ref na, so sa pakya kanuanan. O ita, pangarapan tayong makanya nitang nakalapamangan king bien, asa salita mo yung burita mo, pupuntalan tamo yung burita mo, puntalan, good life yan. But the question is, eto na yung question, do you work for that? Panigobran me ba itang successful life ay ta, itang good life ay ta? Siyempre, nung patingapon kang makakera, patingapon kang matudtud, at suka mo ken cellphone, ay ba, Diyos ko, kargo, kamanakit good life. So, itambagya ka mo lumakad, papagal ka, mantong kang obra, misang kamong merit check, nakabisang makipagsapalaran pa si bayo, magmukmuk na kakembye mo, makanano kang may ka-good life kanito. Kami ka-good life kanita, Maya. Okay? Tanda ng tamo, alang mi panganak ka makwalta. Okay? Alang mi panganak ka makwalta. So, from the start pa, ing tao magobraya para king kayang pamangan, pantunan na ing kayang pamangan, gagawan ni ing kayang bale, bibuild up ni gusto ing kayang shelter, baka nita potang mumura niya gumababasa o potang mapadi, may kakapalyan, at syempre daragdagan nitang gamit na kayang bale, electric fan o kaya aircon, itang sinawa ning lalakad niya, sinalining motorcycle na o kaya kotse, mika kotse, pero ingkutang pin. Makanano meng akway tang good life ay ta, nung ay ka me gobra. Nung ali ka me gobra, nung yemo pe gobra.
kabud-kabud na wari kalupan hitang patalas tas ken TV tang fita. Potang mengang kang fita and you're going to wish mabaldog yaman ibat king banwa ing kotse. It's a joke. No, it's a good joke, right? So, eya mabaldog man ibat babo banwa ing metong kabanayang bias o kaya ing metong tilong nga bias o kaya ing metong anjang metong yang butil ay bias. Eya mabaldog man ibat ang kem banwa. Nung sabi nga, ask or seek and you shall find. Sabi nga ng Matthew 6:33, seek ye first. Maghanap ka. No? Pantunan me at akit me. Unong kamaanin to ne, kamaan to nobrang. Kanano karugong me ka good life. Yan, alright? So, pangarapan me ing successful life. Ingkutang. Yan, anyang mag-graduate ka bang college. Dadalan mo na ing skill and knowledge, and of course as you go on to your life, to your adult life, wisdom, karunungan. May biyasa na ka ba king bawat yugto na ning biyemong daralanan. So din kaya katamong sometimes the failures, the mistakes, they serve as a good experience para na ulitan pa si bayo ing pamagkamali kembye. Kasi pangarap tamong may kamasanting hagbi, may ka-successful life. So na ulit-ulitan ing pamagkamali. Sinabi ng sinabi ng Sir Rolly, inii kayong kayanakan ing masanting diling bagay kay kayo ing pamag-aral niya ing peka pundasyon nyo atin mong matenakan king dapat itinong abayanan meng anong sinabi ng Sir no rin may lilik ko yata antayo kaba na pala itang Seymour. Pero dapat itinong abayanan meng nanin mas anting yang metong tamong mensay meka kaya kayong nino maning manal bekeng kaurasan nino dadake kaya mo po kaya kayo hindi nasang kumbiyaan niyang mag-aral ko niyang sabyan ko ng ing kuleyo ko at kaybat mag-aral ko pang pasibayo keti Amerika bang dakal ko pa abalo nung ali ko at pagmaragol kanino man na bisan ko ining ikwa kong abilidad diyang hanggang ngeni magobra ko bang kanita atin ko pang asaop kayong pamilya ko niya kayong kayanakan manalbe o makirandam kening programa alang biro iti kayo ing future ning tutuking generasyon. Wow naman. Lagi tamon sasabihan ning kabataan ning pag-asa ning bayan ilareng pag-asa na ning balen ilang magpayasenso. So sana itamong mangatwa mo naman let us be a good example to them. Mo papakit ka releng katamaran, mo papakit ka rela ing bisyo, mo papakit ing masanting anya bang kanita pakyapusan da katamo rin kabataan at magiyang tutoy magiyang tutuna ing kabataan yung pag-asa ning balen anaping Ma'am Luda Dural adwa mo yan magikang pag-asa ning bayan o magikang salot ng bayan. At pong kasanting maging pag-asa o maging salot. Yan. Ano bang gusto mo sa buhay mo? Okay, and Ma'am Susan Ginto Serrano is saying, wapin po ma'am, masakit pin kanuing maging teacher niya ni Rugo o ba't may pa kanya nino kaya Rugo deng meg kulang kareng anak o deng anak mismo deng meg kulang parakeng nanita para keng karelang kapalaran da bilang metong nga estudyante.
muna antin dyan yan, ing mestra, pakaturo-turo no rin kabataan, deng estudyante, potangkay, tabalo deng anak, o teta kaya, kaya bisang mabiyasa. Potangkay, at the end of the school year, pamamakisabi dala, pagmamakalunos dala, ako yak burita. Yak po burita itang pamamagmakalunos larenganak, pamamakisabi larenganak kasi manibata ko niya nga akong magaral, kumakisabi, kumanyawad grade. Kanita anyang magi ko sanang scholar, so sabi na ning metong pong mestra, sabi na hingi ka ng grade yan sa akin. Linawe kay babot lalamitang mestrang ito. Ganun ba mama ko yung mga scholar nang hihingi ng grades? Sabi ko, no, hindi na ako mag-scholar. So, pipagalang ko yung kebiasnan ko, pipagalang ko nga hanggang at kempier. Para manyawad kong grade, cannot be. Para pamamakisabi in grade, cannot be. Diyan man karinganak ko, ekopek sabi, ekopek nyawad oro na upaman ko. Makarins. Makarine. Ano yun ing pangarap yu anak, mani batan kareng pengari, nune ke kayo, ikayo ing kumilos, tsu kami mo keng gulot yu susuporta, at ikayong dapat para king masanting yung kinabukasan. Wow, so galing po yung kay Ma'am Susan Ginto Serrano. Yes, denganak, ilan dapat mangarap denganak. At nung denganak ka rin, nangas kanine, ela pa, as of now, ela interesado, yorgo pamilitan. Pamilitan nung pangaralan la siguro, pangaralan la na sayang yung panahon na lalabas. Sikapan dang ayusan yung karelang sarili. Aliwaitang puntalan niya yung mestra, ma'am, malyari kayong pakisabi, ipasaryo niya po yung anak ko. Ay, bagya ko kanita. Bagya ko kanita. Eko malyari kanita. Kasi tinuro ko matino. Binyeke ing best ko. Aliwa mo itang tinuro ko dobling pa manuro. Anyapin deng section A, talagang grabe. Manula po la grade niya. So, wawarningan ko no rin susunod na estudyante na makirandam yan, karem baryo da. Mag-aral kong masalesen at nung bisa akong mipasar. At tandanan nyo, kaming mestra yu, ulit-ulit ming sasabihan kaya kayo, taga-record kami mo. Nung ala akong pepa record, makanano kayong nika-grade. Oy tay, so anapin nitang metong nga mestra, ke po pwedeng ulan ng grade na. Ke po pwedeng gawang milagro. Diyos ko, yung pakibat na panitang metong nga pengari. Tapos sinabi ko, kaya kang gawa kang milagro, my goodness. So, nung makanita, nako, makikain pa. Tanggapan nyo, turuyo rin anak yung masalese. Okay? So, buri mo mika masanting abi, mika successful life. Pagpagalan me. Sabi natin ng Bible, bawaling tamad. Bawal ang tamad sa Biblia. So, at saka kayong anak kayo, yung pamamaglokon din pengari, kunyari mag-aral kayo, nako, mampalalulog eskwela. Dengaliwa naman lulublapin keng kwarto, keng classroom. Manggagawa ila mag-perform, malalang gagawa nung yung makalukluk, potang kayo oras na ng recess, mag-recess na, potang oras ng muli la, pero they are not participating. Sko, o tatabal, nano lang klase rin anak ngayon. Tandaan nyo, andyan pandeng mga kwaltang tao, rening may kwalta. Dening may magpagalaminunang mga tuwa at ikwadang may kwalta.
Low ya po voice yo po ma'am, ng high volume ya po yung music. Oh, okay. So, ibaba tayo yung music. O, yan. Okay na. Alright. So, detang minunan taong may magkasakit para munlad jing bieda, sale seyeng bieda. Salute to you. Ngani, ika yung kayanakan magpatuloy. Oh, okay na ba, Ludwig? No, okay na ba? So, all rich people have worked hard. Tandaan tayo. And even the children of rich people. Andyan detang anak daretang mga kwaltang tao. Mag-aaral lang masalese. Okay? Bangka nito, mawala yung kwalta do. Manage do in business da. O, hindi pa yung matsurang metong itang ing pengari at inyang business sa masanting antimore tang mangawang sapatos o kaya magkaila, manailan de nga na keda buring manahan ito tabalo otat mas burida pa ing aliwang bagye kesa kitang manahan da ing kapanintunan da rin karelang pengari. So, sana kayong anak, may kaisip kayo. Nung halimbawa, kaya kayong pengari, mandukit siya. Mandukit siya kaya kayong pengari. So, pag-aralan nyo siguro in craftsmanship like that. Atin namang eskwelahan na pag-aralan ng makanyan. Mas improve you in crafts da rin kaya kayong pengari. Nung farmers na rin, mas improve you in farming industry. In agricultural, okay? In agriculture industry. Improve you, aliway tang nano kayo mas buriyo pa in magpa-jack boy, mag-tricycle boy, kaya sa akin tanam kayo like that. Naman ketang di-discourage sa kayo or what, datangin panahon maya parang farmers sa tinlang kanan tayo mo apangantala rin computer tamo apangantala rin chok ang pong blackboard dali tala. So sana rin nga liwang anak yan may kaisip kayo na nung nanong kapanintunan da rin kaya kayong pengari mangawalang furnitures, mangawalang instruments, music instruments ang anak yo, magluto lang chicharon or what, food industry, manahan nyo, pag-aralan nyo at improve you, enhance you yung negosyo ngayon. Bangka nita datang yung panahon, may kwalta kayo, may ka-successful life kayo, muna man keni yato, okay? Alright, so good afternoon to Ma'am Bet Sung Lao. Wow, yeah, Ma'am Bet is watching and Ma'am Carol Avarientos is watching also. Hello, Maya Pagat Panapon po kaya kayo. Alright, so yan, no? Medyo natatalakay na natin ng marami-rami ang ating topic for today na usaping pangarap. Ano bang pangarap mo sa buhay? So for the meantime, let's listen to this beautiful music again. Switch on Twitch TV po tayo. Right? You're in My Heart by Rod Stewart and then followed by Every Day I Love You by Boyzone. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan.
Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua, ito ang... Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Santing naning kaya kang dinaking salita, Sir Rolly, basang kaya pang masalesen, ang sabi na, dakal pong salamat kareng request ko at po tabayo ko la kalingwan deng staff you.
Musta lang, Pachemi, kang oras ko ating kong pagmerienda. Wow naman, Sir Rolly. Love na love ka namin. No, itang tatawliming kanta. Every day I love you. Team song na ning pamilyang Kapampangan kaya kay Sir. Lalo na nung babahaginan mo kaming pang merienda keti Radyo Guagua. Thank you, Sir Rolly. God bless you always. Yan, si Sir Rolly Songko po, laging nagbibigay sa atin ng pang-merienda rito sa ating mga staff sa Radyo Guagua. Yan, alright. So, nansabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano, Diyos ko po, nung makanya ning pakibat da, Ma'am, o batedo so pandeng anak da, ibiyadang kailangan da. Mukeng pera no ne patiking ugali kagawan da aldoldo bang kanita mayap yang luntoy anak at gawa mo rin mayap ban nakangapusan ni nga anak yu ikaying maging model kasi ding anak nung nanong nga kakit da kareng abe da bale ilang pakyapusan da tutupo ita nung nanong nga kakit da ring ding anak kareng pengari makanyan la naman magpainawa na kano'y Sir Rolly Songko, ibat ko pang mindilo kay bat magnanoy na. Ay, magalawuna na kano kaya takaredos. Okay, sir, good night po, good evening and good night po. Sweet dreams po sa inyo. Alright, Sir Rolly na. Yan, makalawi kayang kening mikaworas kayo para atin lang pagmerienda kete Radyo Guagua. God bless you po. Yan, good night, sir. Okay, so usaping pangarap tayo, no? Okay, dengaliwa, mangarap lang mika happy family. Yan, no? The question is, do you work hard? Do you work hard for the family? No? Family is not all about love. It involves lots of financial needs. Okay? Ini pa, karempe ngari, bisa kami kamasanting nga pamilya, but the question, do you resist temptation? Iwasan mo ba? Kapay tokso. Yaning kutang kaya ka. Okay? So, ilawot ming sarili mo keng nanumang tukso bang kanita continuous siyang maging masayaing pamilya andyang magdildil kayo mong asin pero mikakalugod kayo keng pamilya kayo mikakawani alang other woman or other man walang sumakabilang bahay. Okay, so masaya yung pamilya. So, it is a very sad fact seeing lalo na in babae yung manyira keng pamilya. So, ingkotang, do you really have that pangarap para keng pamilya mo? Mika masanting kang pamilya, mika happy family ka. So, every pangarap requires hard work, okay? Nansabi ng sir, lukuban na niya kaning kapisi na yan. Sige, Sir Rolly, God bless you po. Okay, so tayo din ay magpapaalam na rin po. It's 4:02. Sana po may biyasa tamo at sale sayang andyang bagya mo nung mandakal dita. Sale sayang bagya yung pamibiye tam. So mangarap tamo pong masanting para karen kaya katamong sarili, para karen kaya katamong families. So yan po. Bangka nito, sasale saya naman ng community. Bisa tamong mikamasanting a community, maunlad a community, maunlad a bansa. Samasan tamo po, tsumupo kaya katamo yan. Sige. So, see you again next Sunday at 2 p.m. This is your DJ Mamning again saying, kaluguran dakongan po. God bless you all. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo.
Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text